Sa ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Isa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama. At ang pagkaisa ng Espiritu Santo na way sa yung lahat. At rin. Mga kapatid, nasa Martis tayo, ng, nasa Merkuris tayo ng ikatatlumpo na linggo ng karaniwang panahon ng panglong taon ng ating pagdiriwang. Ialay po natin ang misang ito para sa ating inaamahal na Berhen Maria ng laging saklolo. Isama po natin sa misa natin ngayon ang at ating intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo nasa sa loob ng Basil Caminor at pambansang nabana, ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon na manakiisa sa atin, sumitan ng live streaming through Facebook Live. YouTube, X, Instagram, TikTok, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Idagdagin natin ang ating intensyon para sa lahat ng mga naapiktuhan ng bagyong Christine at para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga minamahal kong mga kapatid, sa sulat ni San Pablo sa Tagaypiso, tinuturo niya ang pagsunod, pagsunod sa mga magulang at pagsunod sa mga namumuno. Kinakailangan natin ang pagsunod na ayon sa kaluoban ng Diyos. Sa ating Ibanghilyo ni San Lucas, sinabi ng ating Panginoon na sikapin nating dadaan sa makipot at mahirap na daanan upang tayo ay maglalakad ayon sa kaluuban ng Diyos tungo sa kaligtasan at buhayasan at buhay na ganap at ikasyesya. Ngunit sa buhay na ganap at ikasyesya. Ngunit sa buhay natin, kung ating hinahangad ay kung ano ang madali at kung ano, at kung ano ang gusto natin at dahil dito dahil sa ating ang gusto natin at dahil dito, dahil sa ating karupukan, kahinaan, tayo ay nagkasala. Dumulog po tayo sa si maing pinong, dumulog tayo si maing pinong, nagpapatawad ng lubos. Sinugong taong, nagpapatawad ng lubos. Sinugong taga, pagpagaling na mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating, natagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukla ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang panampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay yung dagdagan at yung mong mahalin namin ang iyong mga kautusan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang sa pangitan ni Sa so Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako Ikaw ay giginhawa at lalawig ang iyong buhay rito sa lupa Mga magulang huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan Sa halip palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon mga alipin, sundin ninyo ang inyong mga panginoon dito sa lupa ng buong galang, takot at katapatan sa pa, na parang si Kristo ang inyong pinaglilingkuran. May nakakikita man o wala, ganyan ang gawin ninyo, hindi upang magbigay lugod sa mga tao kundi dahil sa kayoy lingkod ni Kristo at kusang loob na gumaganap ng kalooban ng Diyos. Maglingkod kayo ng may babuting kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao lamang. Sapagat alam ninyong gagantihin ng Panginoon ang bawat mabuting gawa nino man, alipin man o malaya. Mga Panginoon, Maging mabuti kayo sa inyong mga alipin at huwag silang pagbabantaan sapagat alam ninyong kayo pareho alipin ng iisang Panginoon na nasa langit at walang itinatangi. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pong Diyos ay tapat, pangako niya ay magaganap. Ang pong Diyos ay tapat, Pangako niya ay magaganap. Magpupuring lahat sa iyo o Panginoon ang iyong nilalang. Lahat mong nilika ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong karian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan. Ang Panginoong Diyos ay tapat. Pangako niya ay magaganap. Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao. Mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo ay sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Ang Panginoong Diyos ay tapat, pangako niya ay magaganap. Di ka bibiguin sa mga pangako, pagkat ang Diyos ay tapat. Ang kanyang ginawa, kahit ano, ay mabuting lahat. Ay tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Iaong inaapi, inaalis niya sa pagkagupiling. Ang Panginoon Diyos ay tapat. Pangako niya'y magaganap. Magsitayo po ang lahat. Pahalikin

Solae Christo alleluia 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 Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, nagpatuloy si Jesus so sa kanyang paglalakbay. Siya ay nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem. May isang nagtanong sa kanya, Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas? Sinabi niya, pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok, ngunit hindi makapapasok. Kapag ang pintoy isinarana na ng puno ng sambahayan, magtiis kayong nakatayo sa labas at katok ng katok, sasabihin ninyo, Panginoon, papasukin po niyo kami. Sasagutin niya kayo, hindi ko alam kung taga saan kayo. At sasabihin niyo kumain po kami at uminom na kasalo ninyo at nagturo pa kayo sa mga lansangan namin sasabihin naman ng Panginoon, Hindi ko alam kung taga saan kayo. Dumayo kay sa akin kayong lahat na nagsisigawa ng masama. Tatangis kayo at magangalit ang inyong ngipin sapagkat nakita ninyong nasa kaharian ng Diyos nina sina Abraham, Isaac at Jacob at ang lahat ng propita at kayo na may ipinagtabuyan sa labas. At darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran, sa hilaga at timog, at dudulog sa pag sa kaharian ng Diyos. Tunay ngang may nahuling mauuna at may naunang mahuhuli. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazarino. Nasa Merkulis tayo ng ika po na linggo sa kanilang panahon sa panglang taon ng ating pagdiriwang ipokus po natin ang ating pagnilinilay sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 13, Verso 22 hanggang at 30. Sa versikulo 24, sinabi ng ating Panginoon, si Kapi Ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Itong versikulo 24 na makipot na pintuan, ano ba ang kahulugan nito? Kung tingnan natin sa buong Biblia, mayroon pong 268 na beses. 268 na nasulat tungkol sa pintuan, pero bihira lang itong may sinasabi na makipot na pintuan. Ang makipot na pintuan sa sanit, sa salitang Hebreo dahil Hebreo Israelita po ang ang ating Panginoon Daleth Sura hindi lang na Daleth pintuan Sura talagang maliit, makipot, mahirap daanan. Dito sa ating ibanghelyo, dahil ang ating ibanghelyo ay nakasulat orinal sa Kuno ng ang Kapitulo 13, si verso 24 ng ibanghelyo ng ating Panginoong Isus ayon kay San Lucas, ang nakasulat po ay Stenis Toras. Pero sa moderno na Grigo, itong makipot na pintuan ay tiniporta. Tiniporta, parehas na naman sa stinisturas, yung daanan na sobrang makipot, sobrang mahirap. Kaya nga, sinasabi sa Latin, angustam portem. Sa English, dinarodor sa ating salita, makipot na pintuan. Ang makipot na pintuan ay dapat nating tingnan na ito ay nababatay sa dalawang pagtuturo. Ang una tungkol sa grasya o biyaya ng Diyos. Na atin pong alamin na ang Diyos ay may dikilang pag-ibig sa atin, puno ng habag at awa sa atin, kaya kailangan nating kilalanin ang biyaya ng Diyos na kahit hindi tayo karapat-dapat sa biyaya niya, ay Kanya pong ibibigay. Pangalawa, ang ating pagsuko sa Diyos. Pagsuko, ibig sabihin, lahat ay isuko natin. Buong pagkatao natin, lahat ng mga kayamanan o mga material na bagay na sa atin, lahat ng kung anuman ang nasa buhay natin, Isuko nating lahat sa Diyos. At ito yung una sa lahat ang pagtingin ng pagsasaksi o pagpatutuon ng buhay na tayo ay hindi tumitingin sa kung ano ang madali, kung ano ang maluwag, kung ano ang kung saan tayo masaya. Kinakailangan nating tingnan una sa lahat ang makipot na pintuan tungo sa langit na ilangan ng sakripisyo at na ng disiplina. Kasi kuminsan ayaw nating magsakripisyo. But mas gusto natin kung anong hilig natin, kung anong gusto natin, yun ang matupad. minsan tumitingin lang tayo ng ating sarili at hindi natin tinitingnan ano ang kaluuban ng Diyos kaya kailangan natin sakripisyo at disiplina. Ito yung tinatawag na ang makipot na daan. Pangalawa, ang makipot na daan ay nangangailangan ng pag, pagbabalik loob o pagsisisi ng kasalanan at ang pagwaksi ng lahat ng mga pagkakataon ng kasalanan, mga makamundo na mga bagay, ang pagwaksi ng mga makasarili na panindigan, pagtingin at pag-ayos sa buhay o kalakaran sa buhay. Kailangan natin na tayo ay mamuhay na ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya sinasabi sa ating unang pagbasa, sa sulat ni San Pablo sa Kaipiso, sa 6, 1-9, Sumunod sa mga magulang. Sumunod sa Panginoon ang mga alipin. Pero kung minsan, napakahirap sundin ang mga magulang ng mga pasaway. Paano mo sundin ang isang tatay na nagsusugal at sabihin pag ikaw ay anak, anak, magpakabuti ka. Magtrabaho ka ng maigi o mag-aral kang maigi. Samantala, pasaway yung tatay mo o kaya yung nanay mo ay laging nagmaritis, nagchismis at sabihin, anak, magpakabait ka. Pero ang sinabi dito, pagsunod. Ang pagsunod dito ibig sabihin, pagsunod na ayon sa kalooban ng Diyos. Sundin mo ang tatay mo, igalang mo, dahil tatay at nanay mo yan, dapat mong sundin. At ang mga Panginoon, ang mga namumuno, dapat din na magrespeto at magalang sa kanilang mga sinasakupan. Ang mga tatay at nanay, kailangan ding igalang ang kanilang mga anak. Sapagkat ang iba sa kanila wala ng paggalang. Kaya hindi na rin sila ginagalang. Kaya kailangan na ang batayan dito ay ang katapatan. Kaya sinasabi sa ating Salmo 144, versikulo 13. Ang Panginoong Diyos ay tapat pangako niya ay magaganap kapag ka tayo ay magiging matapat din sa ating buhay. At paano maging matapat? Kailangan nating sundin ang tinatawag na dalit, delit o stiniporta ang makipot na daan, ang angustang portam. Ang itong makipot na daan, pangatlo, ito yung tinatawag na ang ating buong-buo na pagmamahal sa Diyos. Yung bang puso natin na tinatawag na undivided heart. Taos-taos puso tayo para sa Panginoon. Ang Panginoon nagsabi, mahalin mo ang iyong kapwa, pero hindi lang kapwa, mahalin mo ang iyong kaaway. Sunin natin ang Panginoon. O kaya kapag ka ikay sampalin sa kanang pisngi ibigay mo rin ang pangalawang ang kabilang pisngi ibig sabihin dito tayo ay magpakabuti hindi tayo maging hambog maging mapagmataas na akala natin kung sino tayo wala po tayo tayong lahat sabi pa ni San Pablo mga alipin lang po tayo ng Panginoong Diyos kailangan na tayo ay marunong gumalang sa karapatan ng bawat isa. Kapag hindi tayo gumalang sa karapatan ng bawat isa at binumura lang natin kung sino ang tao o pinapatay natin gusto nilang patayin o dili kaya magtulak, magtutulak ng druga o itulak ang iba na magkaroon ng pugo o magkaroon ng mga sugal, ito ay hindi tama. Ang ibig sabihin dito, ang dadaan sa makipot na daan ay dadaan sa matuwid na buhay. At ang matuwid na buhay, ituwid natin ang lahat ng pagkakamali. Baguhin natin ang ating sarili. Kaya kailangan dito, unang sinabi ko kanina, pagsisisi, pagwaksi sa lahat ng mga kasamaan at masamang hilig, masamang ugali, at mamuhay tayo na may mabuting ugali. Dahil, ulitin ko ang sinasabi ko kahapon, ang may masamang ugali ay hindi kristyano. Hindi sabihin, hindi makadiyos. Paano tayo masabing kristyano tayo o para tayo kay Kristo, masama naman ang ugali? Kailangan magpakabuti tayo. At sa ating pagpakabuti, ito yung ibinigay sa atin ng Panginoon ang buhay na ganap at ikasya -sya. Sapagkat yan ay biyaya. Hindi po tayo karapat-dapat sa lahat ng buhay na ganap at ikasya siya o langit o dili kaya kaligtasan. Ang Diyos ay nagbibigay sa atin sapagkat mahal niya tayo at ang kanyang pagmamahal. Wala pong katumbas na kahit gumising tayo sa liwanag, gumising tayo sa salita ng Diyos, mamuhay tayo na matuwid at dadaan sa hindi madali na daanan bagko sa daan ng Panginoon na daan ng kaligtasan. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. May namahal ko mga kapatid, hindi tayo makakasalo sa pag ng Panginoon kung aasa lamang tayo sa saray nating gawain. Tumugon tayo ng may pananalig sa kanyang paanyaya sa lahat ng tao na pumasok sa kanyang pag -ahari. Mayroong kababa ang loob, manalangin tayo, panatilihin mo kaming mababa ang kaluuban sa iyong paningin o Panginoon. Panatilihin mo kaming mababa ang kalooban sa iyong paningin o Panginoon. Ang mga miyembro ng Banal na Simbahan ng Diyos naway makisalo sa masayang hapag ng kaharian. Manalangin tayo. Panatiliin mo kaming mababa ang kalooban sa iyong paningin o Panginoon. Ang mga gobyerno ng mga bansa, naway igalang ang kalayaang pangrelihiyon at hayaan ang mga taong makinig at tumugon sa paanyaya ni Kristo. Manalangin tayo panatilin mo kaming mababa ang kalooban sa iyong paningin o Panginoon. Tayo naway maging seryoso sa ating mga kristyanong tungkulin at magsumikap na walang kapaguran na pumasok sa makipot na pintuan na nag-aakay sa atin sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panatilin mo kaming mababa ang kalooban sa iyong paningin o Panginoon ang mga nagdurusa sa isip at katawan naway matanggap ang kanilang krus ng may pagtitiis. Manalangin tayo. Panatiliin mo kaming mababa ang kalooban sa iyong paningin o Panginoon. Ang mga tapat na yumao, naway tanggapin sa kaharian ng langit. Manalangin tayo. Panatiliin mo kaming mababa ang kalooban sa iyong paningin o Panginoon sa tahimik, idolog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoon at Ama ng lahat ng bansa, itinaas namin ang mga panalangin ito ng may pananalig na naghahangad na tumugon sa panyaya ng anak, aming tanging tagapagligtas na buhay at naghahari magpa sa unahanggan. Amen. Magsiupo po po lahat. magsitayo po ang lahat. Manalang kayo, kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos ang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lamikato ngayon mo ang mga alay ng aming inihain sa iyong kadakilaan upang ang paglingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong lalong ikadarangal sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At Itaas sa Diyos sa inyong puso at dewa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangirihan, tunay marapat ni kay aming pasalamatan. Pinibigyan mong ito'y aming mahihayag kahit ito'y walang anumang may daragdag sa kadakilaang sa iyo'y likas. Sa pagpupuri namin at makikinabang ay kami rin yung pinakihihirapan sa mga ng anak nami na mahal. Kay kaisa ng helsi si awit ng sa yung Pais sa kalangitan, kami nagbuminiin sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan ng Espiritu ng banal, makalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghatihati hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman umatapos matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ang misteryo ng pananampalatay magsitayo po ang lahat. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang paglalas, pagkamatay at ng pagkabuhay ng anak at naalay namin sa iyo. Ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming na na may pag-asang sila muling mabuhay, ganyan ng lahat ng mga pumanaw. Kawaan Ka mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo dapatin kaming lahat na makasalos yung buhay na walang wakas Kaisa ng mahal na Berhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niya ni San ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz ni Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagkupuri si karangal mo sa pagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. magpasawalang hanggan. Amen, Amen, Amen Amen, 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 Amen. sa tagubilin naman nagaling na utos na sa turo ni Isus na pahin natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, ito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintod sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkaluman ng na raw araw Iligtas sa kasalanan na tayo ng kapamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pano Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghain mo ang panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigay kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Itong nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Available na po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na at buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan inihahandog ng Quiapo Church ang Iloilo -Ilo Pilgrimage 2024. Halina, tuklasin at sama-sama po tayong maglakbay at magdasal sa mga simbahan at makasaysayang lugar sa lalawigan ng Iloilo -Ilo kasama ang ating kadiboto si, Rep, si Father Robert Arellano, LRMS sa darating na November 26 to 28. Para sa karagdagang informasyon, makipag-ugnayan sa Parish Finance Office o tumawag sa mobile number 09278195959 para sa iba pang impormasyon. Ito po ay limited slots only. Inihahandog na simbahan ng Piapo ang Nazareno Booklet na naglalaman ng nobina at mga dasal sa Mestro Padre Jesus Nazareno. Ito po ay mabibili sa ating parish final office at nagkakahalaga ng 20 pesos. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lang mong muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno, magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, ama naming mapagmahal, maging lubos nawa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal, upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtang tunay sa pangitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasaw na hanggan. Amen. Maraming salamat po sa pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazareno, kay mga narito, kay may naugnay sa iba't ibang social media platform na cross-posting sa iba't ibang paraan. Naway ang inyong panalangin na ng Pong Isus na Salamat po sa lahat. Nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiapot sa so para makatulong ang Kiapot sa kapwa natin mga hirap at nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Salamat sa lahat mga naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng Pong Isus na Palakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin. Naway ang Diyos ay magbibigay sa inyo ng biyayang siksik, liglig at nag-uumapaw. Dadaan tayo sa makipot na daan na siyang daan ng ating Paining Isus mga angailangan ng pagbabalik loob, pagdisiplina sa sarili, paggawa ng mabuti at pagsunod sa kaluuban ng Diyos. Ngayon na po ang kubesbas, Mangyari po lamang ito sa bagya mga bagay na pusbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus na sarino. Inahig mo sa cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kilingan ang kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na nila ang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan mo itang na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalaming imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pangitan ng binisyon nito na maalala ang pangakon sa binyag na ikaw at naibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasola hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kayong taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purin natin ang ating Pong